Maak. Isog. Isog kayo? Madaog na ba niyang panao? Wait daw. Ah, grabe. Madaog niyang panao na. Mas gana uwang nga, oy. Kabira. Pastor, bato ni Derna. Wala. Bato ni Derna. Ngayon guys, may nakita na naman akong punong kahoy na ngalan sa amin ay ibo. Yung ibo. Ayun oh, matulid. Ayun, napakalaki. Napakatulid ng ibo na ito ba? Oh, ibo. Ibo helmet. Ibo na pas na ang dahon. Tulid kayo, kasagaran ba si ibo sa ngahon? Pero kinit tulid kayo. Matulid na ibo. Oh, matulid. At saka hindi lang isa, mayroon pa ayun oh, kabila. Oh, diba ibo 'yan. Yun, malaki rin, oh. Matulid rin na ibo. Matulid, may ibo. Tapos meron pa. Ayun, oh. Ayun, oh. Napakalaki. Grabing kahoy dito. Ayun pa. Ayun, baliti na malaki yun, oh. Yun, baliti na malaki. Ito yung ibo na malaki. Yan, oh. Tapos meron pa dito sa kabila. Ito. Ito. Tapos yun pa, oh. Ito. Ito. Yan mga tolo, kahoy. Tapos ito pa. Meron pa. Tapos ayun pa. Tapos dito pa sa baba, sa taas. Yan pa. Nakadaming kahoy. Yan pa, oh. Ang mga kahoy na ito ay dito lang sa malapit sa sapa, oh. Napakalaki na yung mga kahoy dito kahit malapit lang sa sapa. Ano pa kaya kung doon na sa ano, sa tuktok. Ang ganda ng bato, oh. Wow na wow. Tingnan niyo yung brown. Parang karsada. Ayan, oh. Grabe. Ang ganda. Organic swimming pool na naman mga tol. Maganda. Napalibutan na ng kahoyan. Background. Oh. Ayun, oh. Napakalaki na naman na ano, lawaan. Ayun. May unggoy. Bakit nangalaglag yung mga dahon?
may unggoy. Yan o, nangalaglag ang dahon ng ibo. Ano, sinilas? Sini dako dia.